Happy birthday! Happy birthday! Tsaka yun sa mga pauwi na kami guys. Curious daw sila kung ano yung pinag-uusapan natin ng Bisaya. Bread. Hello guys, katapos ko lang maligo. Actually, magluluto sana ako ng ano ngayon. Kasi diba birthday ni Papa. Nagpadala yung aking mother-in-law ng, kasi kahapon, bukas, fiesta sa kanila. Pupunta kami bukas sa kanila. Tapos, ang daming ano, yung karning baka. Ano ko na, kasi baka masira na. Kasi hindi doon yan ni-refrigerate. Si Hagrid nagkakagising lang ng inarte. So, ito, inintay ng juice, guys. Tignan nyo yung glitters, guys. So, ito yung binili ko na ano. Nilagyan ko kasi siya ng mainit tubig, kaya ayan, nangatanggal na. Nang ano na siya. Tingnan natin yung, ito yung nasty. Uy, sarap. Sarap, be. Sana. Nasty. Sarap siya, guys. Promise. Tilaw sa gamay. Tilaw gamay. Kagising lang kasi nito. Nag-ano naman siya. 2 days na itong ganito. Pag nagigising, nag-ano siya. Umiiyak. 2 days na. Hindi ko nga maintindihan yung drama niya. Ito guys, so yung milk tea. Milk tea pala yun. Hokkaido style. Ang sarap niya. Hindi ko na-expect na ganun yung lasa niya. Sarap. Ayaw-ayaw. Gusto din pala. Ito yung ano guys, pinadala ni mama. Ang pala. Ang dumi. So, tingnan natin. Baka masira na to. Hindi naman. Okay pa naman. Ito. Ay, bones pala to. Yung isa. Tingnan ko. Kung sasabawin ko na lang kaya to. Laki naman. Grabe naman to. Grabe, laki naman ng bones. Sayang, napabili sana ako kay Papa ng ano. Ng ano tawag dyan. Sana nagpabili ako kay Papa ng tawag dyan. Mais. Gagawin ko na lang sana itong bulalo. Sayang. Hindi ko alam na may papadala si mama na bones. Ngayon kami ka-blessed. Kasi si mama talaga yung aking mother-in-law. Dati nagbibigay sa amin ng pag fiesta. Kasi bukas yung fiesta nila. Yan dami daw. Hindi niya gusto kasi yung baka. Hindi siya mahilig sa baka. Gusto niya yung karning baboy talaga. Kaya eto. So, kayang gagawin ko dito. Sasabawin ko na lang to kaya. Sabaw sa my birthday. Shordia. Uy. Shordia. Ano na? Hello guys. Si Papa dumating na. Kasi di ba birthday niya today. Ayan, niluluto ko pa yung ano. So, eto yung binili namin. Itong cake. Ano to? Pinaghatian nila nung kapatid niya na 2 babae. So, yan. Cake sa red ribbon. Tapos, eto na lang yung binili ko. Yung pizza. 2 pizza na ano. Kasi wala nang ano eh. Kasi bukas, meron na namang kain na naman bukas. Diyos ko. Eto naman. Talagang dito sa bahay, ganito talaga kami guys. Bumili siya ng isda at saka karne kasi yan daw yung kay Papa. So, hindi na ako bumili ng ano kasi bumili na si Papa kasi ng bali yung father-in-law ko. Yun yung binigay niya sa birthday. So, hindi na ako bumili ng ulam. Yan na lang. Tapos, eto,
yan na lang yung nilulutuin ko ngayon. So, yan. Teka, mamaya ipapakita ko si Papa sa inyo. Tapos nagka-busy-busy ako kasi nagbabudget ako guys sa ano. So, alam niyo, mahilig ako magsulat. Hindi ko alam. Ano lang, alam niyo bang nagsusulat ako, aabutin ako ng 5 oras. As in, nagsusulat na talaga ako. Nagsusulat ako sa mga budget, ganun. Sobrang tagal. Ang tagal ko talaga magano. So, ayan si Papa. Happy birthday, Fafa! So, ano na siya, malapit siya lumagpas sa kalendaryo. Tonton. Nangyata. Pila mo edad pa? How old are you? Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Kapalit na siya dulaan. Dali ka ganingon pa. Nadali ra kaningon og gina. Gani, di na. Maak wala. Wala ani. Palit naman na sila, Papa. Hello guys, good morning. Hi guys. So si Hagrid doon nagbitbit sa kanyang laruan. So pupunta kami ngayon sa dahil day off ni Papa. Bibili kami ng bibili kami ng bread. So ayan, sasamahan niyo kami pumunta sa bakery. Maaga pa. Medyo matagal-tagal na. Okay na pa ba? Tagal na kami hindi kapag ganito kasi straight si Papa sa isang buwan. Wala siyang day off. Ito humuta ko. Kaya punta. Saan ba? Saan na rin? So napaka-peaceful pa ng daan dahil maagang-maaga pa, mga 6 pa ata. Tsaka yun sa mga Iglesia ni Cristo, meron dito bagong bagong simbahan. Ang laki talaga ng mga simbahan nila, no? Ayan, peaceful talaga yung nasa Jonas. Yung Jonas doon, oh. Yung talaga bibili mo. O Arby's. Let's sit down. Sit down. 30 ra gyud. Nabi. Bi ba be? Bibi. Ayan kayo. Pa, 30 pesos. Kasi piso yung isa eh. Kaya ganyan siya kadami. Diba? Oh, piso. Ganyan siya kaliit. Ay, hindi naman siya masyadong maliit. Piso lang kasi. Ayan. Kaya ayan, pauwi na kami guys. Hello guys! Hello. Dumating na kami. Nakarating lang namin. So, nag-iinit na ako dahil magkakape lang naman kami. Pa, maluto ba tayong lumpia, pa? Luto na lumpia. Ako may tissue, ha? Ikaw rin luto, be. Luto, ha? May magbisaya daw. Na ay translation. Kaning daw. Hindi sila ka-relate. Hindi daw sila makarelate sa Bisaya. Curious daw sila kung ano yung pinag-uusapan natin mag Bisaya.
Try natin kung malalagyan natin ng translation, guys. Tagalog na tayo. Magtagalog din si Papa. Agreed. Hoy! So, iyan ko lang si Papa ng masakit yung niya. Okay. Masakit daw ang kanyang deb-deb. Pero dito i-vlog yung match. Wala na, Tagalog na si Papa, oh. Practice na siya mag-Tagalog. Saan mo yun nilagay? Pawag na tayong magbisaya dahil mahirap lagay ng subtitle. Kailangan Tagalog, purely Tagalog na. Papa yung papaluto ko sa Mayonnaise. Wala na mayonnaise, uy. Siya yung papaluto ko sa lumpia dahil i-upload ko muna itong video natin. Hi guys! I-upload ko muna yung video. Nag-upload ako dito ako sa computer dahil pinapabayaan ko na lang. Pinapabayaan ko lang siya. Dahil habang nagkakape kami, yun yung ginagawa ko, guys. Habang nagkakape, habang nag-upload siya dito sa computer, nagagawa ko yung ibang mga gawain. Alam niyo yun? Bago ng nakatagad sa Bisaya lagi. Bili tayo ng bili tayo ng bagong extension wire. Sige, ako sa computer. Hindi akong gi-transfer. So, breakfast na tayo, guys. Breakfast is ready. Ready. Ulan, uy. So, ito yung breakfast natin, guys. Bread lang at saka ito yung namin. Ito yung namimiss ko kasi matagal na kaming hindi nagaganito. It is my favorite na gawain pag day off ni Papa. Bread. Hoy, mag-bread ha. Dili lumpia ra. Lumpia. Dili ko pero be. Tapos yung bread natin, diba? Dami. So, yan. Kain. Sabi mo, kain. Thank you. Sabi mo, kain. Someday. Harap.